Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Grabe partner, ang bilis ano? July na. Yes. Gravacious. First day of July. Grabe, no? Isipin mo yon. Malapit ka na mag-41. Bastos ka. Yun talaga yung nasa isip ko. Inaano ba kita? Bastos ka, partner. Grabe ka sa akin. Kung mag-41 ako, edi ikaw din. Ano, hanggang 40 ka na lang? Siyempre, mag-41 ka din, di ba? Time flies. Parang itong nakaraang birthday mo, nag-iisip ka lang paano yung magiging concept ng birthday mo. Kasi nga, milestone yung 40th birthday eh. Pero di ba, isipin mo yun, ilang buwan na lang, oh. Partner, magka-41 ka na. Bakit puro ako? Ang tanong ko dyan, partner, ano, hindi ka ba magko-41? Ano, dayaan? Diretso kang 48? Nakakaloka ka, ha? Sobrang bilis ng takbo ng panahon. Isipin nyo yun, mga kaibigan. Ako, inisip ko talaga, nung bago mag-quarantine, di ba March yun? Parang kakaumpisa pa lang ng Correct, taon totoo eh. yan. And itong mga nagdaang buwan, nasa loob lang naman ako ng bahay, so bihira akong lumabas. So hindi ko naramdaman na parang ang dami na palang araw na lumipas. Actually, hindi ko naintindihan yung sinabi ko. Naintindihan ko naman yung sinabi mo. Hindi, pero lahat naman tayo nagulat eh. Grabe, kalahating taon na pala yung lumipas. Actually, partner, pagkatapos nitong buwan na to, which will fly so fast, August na, partner. And sunod nun, bare months na. Diyos ko, nakakalurke. Talagang time flies. Napakabilis. Akala natin, hindi natin masusurvive yung quarantine period. Akala natin, hindi natin masusurvive yung stay-at-home na experience. Akala natin, hindi tayo makaka-move forward with work from home. Pero pwede naman pala at posible. Wala lang, isa lang pagpapaalala sa ating lahat na relax ka lang, chill ka lang. Ang importante, buhay ka. Totoo nga pala yung sinasabi nila na habang buhay may pag-asa. Habang buhay ka, may pag-asa. Agree. Every gising is a blessing. So, huwag ka masyado mag-alala dahil because you'll never know actually really what will happen tomorrow eh. No one expected this COVID. Walang nakapag-expect. Yung nanay ko nga ilang taon na, 60 plus. 'Di ba? 6 na pong dekada nabubuhay. 'Di ba? Pero never niyang in-expect na, alam mo yun, ngayon niya lang na-experience yung magkaroon ng ganito, yung pag-close na economy, 'di ba? Yung mga ganong klaseng experience ba. So, ibig sabihin, even in as much as you'd like to plan your future, you can never really tell. But of course, syempre maganda pa rin naman na planuhin yung future mo. Yung mag-iipon ka, para at least kapag ka sa panahon ng sakuna, emergency, meron ka madudukot, 'di ba? Pero mahirap din naman na sobrang plano. Sure ka ba, buhay ka pa mamaya? 'Di ba? Wag na nating gawin bukas, mamaya na agad. Sure ka ba, buhay ka pa mamaya? Actually, yun yung ilan sa mga dahilan kung bakit nalilito tayo mga tao eh. Yung mga contradicting views and opinion na tayo mismo nasa isip lang natin. Na minsan, di ba, syempre, pinapaniwala natin yung sarili natin na kailangan paghandaan ng future kasi hindi natin masasabi, di ba, na kailangan na pagdating ng bagyo, ng tag-ulan, meron kang madudukot. Meaning, sa oras na kagipitan, halimbawa, pag nagkaroon ganito ng pandemic, kung may naipon ka, hindi ka mamomroblema sa panahon ngayon, di ba? Kaya on the other hand, yun nga minsan talaga unpredictable, napaka-uncertain naman ng mga pangyayari. Paano wala kang kasiguruhan na buhay pa tayo pare-pareho bukas? O ikaw mismo na nakikinig ngayon, wala kang assurance na buhay ka pa next week. O ikaw partner, walang assurance na abutin ka pa ng 41st birthday mo. So, you might as well enjoy what you have today. Enjoy mo yung present. So, kaya nalilito tayo minsan Oo, nalilito tayo minsan. Kaya ang resulta, yun, parang tayong dalawa, baliw na. Tama ka, parang ang resulta, Parang ang gulo. Hindi, pero gets ko yan, partner Parang,
ayaw mo masyadong iplano kasi hindi mo naman sigurado kung buhay ka pa. Natatandaan ko dati, meron tayong ganito partner na usapan ng mga bata pa tayo. Parang sinasabi ko na it's important na mag-ipon para sa mga anak. Parang sabi kong ganon. Tapos nag-contra kasi sabi ko, para at least pag namatay, meron silang something for themselves, ganon. Pero parang ang kontra mo nun is, bakit ka pa magkakapake, patay ka na naman. Parang ganon. Parang na in a way, Sa bagay, oo nga naman, totoo din din. naman, Parang oo. natatandaan ko yung tambalan segment na yun na talagang medyo nagkontrahan nun. Sabi ko, edi, wala ka nalang pakialam sa mga mahal mo sa buhay kasi patay ka na, di ba? Yung mga ganon. Pero, oo nga naman paano nga naman kung tegi ka, para saan pa din naman lahat ng inipon mo, lahat ng mga pinaghirapan mo, wala din naman talaga. 'Di ba? Parang katulad lang yung Totoo. partner ng nung halimbawa, taong natisod. Kaninang umaga, okay pa siya eh. Natisod siya, natuklap yung yung kuko niya sa paa, 'di ba? Tapos hindi siya makalakad ng ilang araw, 'di ba? Sino mag-e-expect na nung umaga ayos pa naman yung mga kuko niya sa daliri niya sa paa, 'di ba? Tapos biglang sa isang Totoo ka iglap, dyan. pwedeng magbago ang lahat, 'di ba? Anong point namin? Hindi namin Agree alam. ako dyan. Hindi ko sure. Napaka-uncertain talaga ng takbo ng buhay, mga kaibigan. Hindi natin, walang sino man ang pwedeng mag-predict na mangyayari bukas o mangyayari mamaya. Diba? So, ikaw, kung ano yung pininiwalaan mo, yun ang sundin mo. Kasi may mga taong naniniwala na pinaghahanda ng future, which is not bad. At yung iba naman, YOLO, talagang sinasagad ang mga bagay-bagay ngayong araw na to mismo. Kasi nga, diba? At wala din namang masama doon. So, depende kung saan ka naniniwala. Pero ikaw, partner, kung sakaling mamamatay ka bago ka mag-41st Bakit ako, birthday. partner? Ikaw na nakaisip eh. Ipinapasa mo na naman sa akin yung bola. Huwag kang ganun. Mauuna ka kasi, November ka, December ako. So pagkatapos ng birthday mo, ako naman. Oh, Kung mamamatay ka halimbawa, paano mo i-divide yung yung heritage mo? Yung properties ay partner, mo, lahat na meron ka. wala naman akong ari-arian. Ari ko lang. So kanino mo ibibigay yan? So, bahala na sila hati-hatiin ito. Mali mo may gusto magmana niyan, partner. Malay mo diba? kainin nila Oo. tapos gawin nilang ano tawag doon, partner, agimat. 'Di ba? Parang hindi ko iniisip, ang hirap. Ang hirap talagang isipin yung ganyang klase mga bagay. Tama ka it's contradicting eh. Parang you'd want to enjoy life na lang. Take each day at a time. Total naman, there's no assurance of tomorrow. Tomorrow has not arrived, so why worry? Totoo naman, nakalagay din yan. Alam ko sa Bible, partner, may mga verses na nagsabi ng ganyan. Ang daming quotations na ganyan. Pero at the same time, edi syempre naman ang tomorrow na sinasabi natin, yung tomorrow na posibleng magkaroon ng aksidente. Tomorrow na posibleng magkaroon ng COVID, which is what's happening right now. Diba? Sabi ko nga, partner, diba? Sabi nga natin, nagkaalaman na kung sino ang may ipon. Nagkaalaman na talaga kung sino ay merong emergency fund ngayong panahon ng krisis, diba? So, kailangan mo din. So, ang Correct. point namin, ang gulo. Kasing gulo ng isip namin. Oo, talaga sobra. Ang dami mga prinsipyo ng buhay na nagkokontrahan sa isa't isa. Pero pag susuriin mo naman, lahat talaga sila pwedeng gamitin, pwedeng paniwalaan at pwedeng i-apply sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Pero para hindi tayo maguluhan, mga kaibigan, depende na lang kung saan ka maniniwala. Yun na lang kung yung saan ka sundin mo. comfortable. Huwag mo masyadong Oo, damihan. correct. Oo, huwag mong masyadong damihan yung mga quotes, yung mga quotable quotes mo kasi minsan nakakalito talaga sila. Alam mo, nakakalito pa sa mga quotable quotes, partner. Merong magpo-post na babaita o kaya magpo-posing, DJ, halimbawa ako, ganyan. Tapos may quote sa tabi ko, kahit walang kinalaman yung picture ko, dun sa quote na yon. Yung pa yung mga pampalito eh. Yan yung mga pampalito sa life, nakakaloka. O, diba? Totoo yan. Tsaka yun, ang bottom line din nito, huwag tayo magpakatalino minsan kasi sobrang matalino, di ba? Masyadong maraming nalalamang impormasyon, nakakalito. Ang tendency na stress tayo. Tingnan mo yung yung mga, di ba, chill lang ang buhay, yung mga ayaw mag-aral. Di ba, chill lang sila. Kasi hindi sila masyadong problemado kasi wala sila masyadong iniisip eh. Totoo ka dyan. Tingnan mo ikaw, partner, nag-aaral ka pa. Syempre, kaming mga hindi nag-aaral na, hindi kami namumblema. Ikaw, problemado ka ngayon.
Oo, kaya. Diba? Ganun yun. Minsan nga parang ang saya lang nung yung chill-chill lang ng life kasi kaya nga 'di ba sabi nila with great power comes great responsibility. Kapag ka mas matindi yung binibigay sa na talento o kaya binibigay sa na katalinuhan, mas madami ka ring responsibilidad. Pansinin mo partner, kanino binibigay yung mga promotion? Kanino binibigay yung pag-increase ng position sa kumpanya o kaya pag-increase ng sweldo? Doon sa mga taong palaisip, 'di ba? Yung mga taong extra, yung who would go the extra mile Totoo. to learn o kaya sila Yung mahilig sa Oo, stress. correct. Yun, yung mga tao mahilig sa yung stress. kinakain ng stress sa Yung umaga. gusto nila merienda, tama, merienda stress, yun yung mga pinopromote. Pero yung mga, di ba, yung mga empleyado na chill lang, minsan isipin mo walang pakialam, sila hindi na po-promote yung mga yan, pero wala silang problema. Diba? Wala sila masyadong Correct. iniisip, walang responsibilities. Totoo din, di ba? So, tama naman si partner, ang punot dulo dito, kanya-kanyang beliefs. So, whichever you'd like to believe, kung aluman yung gusto mong paniwalaan, kung ano man ang trip mong paniwalaan, nasa sayo na yan, wala namang pong pilitan. Di ba? Totoo ka dyan. Pero tama yung sinabi ko sa iyo, partner, yung dapat ngayon pa lang pinaplano mo na rin. Kung gusto mong kung ayaw mong mag-away yung mga anak mo pagdating ng panahon, dapat ngayon pa lang meron ka ng nakalatag na plano na pag namatay ka, kung sinong magmamana ng bahay mo, ng 'di ba ng Hello Kitty mo, lahat ng mga damit mo, mga gano'n. Ganito na lang partner. Ano ba to? Pagpaparinig ba na isasama kita sa last will and testament ko? Ipapamana ko sa iyo itong headset ko. Charing. Nakakaloka, no? Hindi, ako sinasabi ko na to kasi ako yung magpapatunay na sasabihin ko sa mga anak mo pag nag-away sila. Ako magpapatunay, prince at saka princess, na pinag-usapan namin ito sa programa ng Tambalan na ang ari-arian ng nanay nyo ay mapupunta kay ganito at mapupunta kay ganyan. So walang away. So okay, i-playback ko to. sige. So malinaw na, at least ito documented na. Ayan, naka-record na. Ganto partner. In the essence of fairness, para patas naman, magbilin ka na din. Para ako din kakausap sa mga anak mo, kay JM tsaka kay JP. Tatanungin ko sila at sasabihin ko sa kanila, alam nyo ba na ang tatay ninyo, napakabuti niyang tao. Iniidolo siya ng marami, pero noong July 1, 2020, nagbigay siya ng mga bilin kung kanina mapupunta itong kondo at kanina mapupunta itong inuupahan niya sa Dian at kanina mapupunta yung lupain sa Quezon. Ganun ka specific. yung inuupahan sa Dian. Ganun ka specific talaga. Partner. Siyempre para ikaw sa'yo na mismo nang galing partner para hindi mag-away, o di ba? Kaya dapat specific. Tama. Dapat detalyado. Ang sinasabi ko lang dito, in the essence of fairness, wag lang ako, ikaw din. Planuhin mo na din, charot. So kanino mapupunta yung suka business mo, tsaka yung seafood business mo, kailangan hiwa-hiwalay yun. Hindi pwedeng lahat ng business mo mapupunta lang sa panganay and lahat ng properties mo mapupunta sa bunso. Hindi pwedeng. Ganito. Dapat naka-itemized ganito, yan. Partner. Ito, tinatype ko na nga habang nagsasalita ka para papanotaryo ko na. Ito ulit, partner. In the spirit of fairness, ayan. Itatanong ko din sa iyo, alin parte ng organs mo ang idodonate mo sa mga anak mo? Ay, naku, alam mo, isa siyang masalimuot na usapin, pero it's something that is legit also. 'Di ba? Kasi, alam mo, partner, Yes. yun isa sa mga pinoproblema pati, yung tinatawag na estate tax. Yung maaaring yung mga magulang, madaming naipon, pero at namatay sila ng maaga, unexpected, tapos yung kanila mga anak ay bata pa. Syempre dahil bata pa, walang hindi pa sa kanila nakapangalan ng mga ari-arian, ang mga bank accounts. So ang ending partner, parang they cannot also get yung pamana ng mga magulang kasi meron silang estate tax na kailangan bayaran, yung mga ganon. Kaya nga, yun yung sinasabi natin na masalimuot man, pero kailangan paghandaan. Pero wag na natin planuhin, partner. Alam mo, masamang damo tayo, matagal tayong mamamatay. Sabagay. Doon yun yung panghawakan nating paniniwala. Tama. Diba, na ang mga masasamang damo ay matagal mamamatay. So chill lang tayo, hindi tayo kasama sa mauunang mga mamamatay. Isang malaking check ng pink na ballpen. Mga kabisyo, mamayang alas 9 tayo magkakabanding-bandingan para sa isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay.
Muli ako po si Nicole Yala, At ako naman si Cambio ko Chris Chuper. na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Always your number one SM radio station. Love Radio.